Sayang naman punta ko rito. Tuntok mo! Hindi ako pang kapili, ano, kay Mari. Ano? Isa na! Paano ba? Guys, dito ako sa LTO Diliman. Sumayaw, humataw, take it away, the one and only DJ Toto Remix. Down. 7 million down. Sumayaw, humataw, take it away, the one and only DJ Toto Remix. Have internal hemorrhoids, external hemorrhoids, mixed hemorrhoids. You have burning and bleeding when going to the toilet. You have painful and uncomfortable. Just down. 1 minute down. Josephine and Ivan Music Collection. Subscribe na. 1 million down. Ano ako nagmukhang 30 years old kahit 60 na ako. Ito ang sikreto ko. Korean ginseng serum.
in the house. Okay. Oh, 1 million in the house. Oh. Oh, kape. Gusto mo? Oh, sa'yo na yan. May bili Lucy. Makay ka na sa, ano ko, sa live ko. Alam mo talaga! Oh. Batiin mo yung mga, ano ko, mga viewers ko dyan. Oh, ikaw ka mag-Ronald Bicol Vlog dyan. Follow niya rin ako. Eh, siyempre, hindi ka nanonood ah. Ha? Hindi ka nanonood. Hindi ka nga rin nanonood Okay nga. eh. Hindi ko nga alam ano eh. YouTube mo, yung isa pala, yung isa. Wala akong YouTube. Ano? Facebook. Anong pangalan? Ayun guys. Bilis si Tani nga. Tingnan mo muna nakita eh. Wala lang kita. Oo. Tingnan mo nakita. May bago ka pa? May bago ka pa? Ha? May bago ka upload? Bukas ha? sige. Ayun ako mag-i-edit eh. Aida! Ah guys, nandito po ako sa LTO Diliman. Nagsumbo yung boss mo doon, oh. Nagsumbo doon, oh. Ito daw. Kulitin ko daw yung ano, yung sekretarya mo. Kulitin mo si ano, para mo. Jinjen. Kung magkape ka, pakuha pa ako isa. Iintay ko lang si Nicole eh. Kaya nga. Panoorin mo yung ano, yung Ferrari ko. Yung Ferrari ko guys na in-upload ko. Pagpapanoorin ni Jinjen. Ano mo? Gawin ko, mag-aayos muna ako. Sino? Wala pa akong makeup. Oh, ayos lang yan. Hindi naman hindi kayo kung maganda ka o hindi ka maganda. Yung Ferrari, panoorin mo. Diyan, upload ko nung nakaraan na nasa duty ako. Ayan guys. Listro ba yan? Sir? Ano yan, listro? O yan o. May nangaro ka. Oh. Ay puta ko na, ano ko. May charger ka guys. May charger ka? Asan? Ferrari ba yan? Yung Ferrari, yung uploaded ko, yung Ferrari. Angel, ano bang charger mo? Pares tayo? Wala akong charger. Sabi mo, wala ka charger. 3 minutes na ako. Oh. Wala akong charger. Guys, may dumating na ano, mas matanda pa sa akin. Ayan, Huwag mo tinusulsulan sa ano. ayan. Ano Nung yung charger? nag-boss ako, nagagalit. Boss? Sabi ko kung boss ako, pumunta na ako dyan sa squatter. Ako, Oh. sarili ko na. Galing ka na yan? Ano, Hindi naman. Oo, galit ako. Oo, galit Saan daw ka siya. galit dyan? Hindi ka pa galit yan. Nagkapaliwanag ka pa yan. Ano, Tawa, sabi niya, tawa. nag-ano Oo, ako. magkapatid po sila. Kaya medyo pet lang Sa 19 years Ito. ko sa kanya, Oo, dapat ako sa kanya. ayan. Nasaan boss mo? Tsaka nga pakapili ko sa sekretarya mo. Oh. Bili ko rin sa kanya. Ayan, sa'yo yan. Huwag ka mga yan. Hindi ko naman pinakailaman yan. Umiin pa o kumukulo-kulo pa. O, dila mo. O guys, pinakapili ni Wala sana ako ng tulo. Ma'am Lucy. Yung ano yung sekretarya si Angel. O, you know. 2 minutes in the house. Pero mamamatay na ako guys. Hindi pa lang pala 3 million in the house. Meron pa bang ano, Ah. cancer? Hindi mamamatay na yung phone ko. Akala ko, Walang charger. akala ko yung cancer. Ay! Tatlo ang charger ko sa bahay. Hindi ko nadala yung isa. Daan ako mamaya. Wala pa si Jeep yung magre-deliver sa akin dito sa Diliman eh. Ayun, yung security ka doon, oh. Nagpakilala na ako ng malubusan. Oh, baka naman. Magpakape ka naman dyan. Matapos ng kakabila. Yung pera alam mo nasaan? Alipin lang ako dito. Ay. Nabigay lang ako ng mga kliyente niya.
pagpayaman na. Sandali, kukuha ko ng insurance sa George, dadaling ko sa inyo. Sa'yo na yan, ako na yan. Tsaka, hindi ko kakapigod sa kwalo, may gatas. Walang gatas yan. Ayan, paano pa na, alis na ako. Babay na. Ay, paano mo ka? Tapusin mo naman yung ano mo, dinaanan mo lang eh. Tapusin mo, tapos mag-comment ka sa Ferrari. Ang ganda naman yan, sir, para sa iyo yata yan. Hindi, binabantay ko sa Buskiyan, sa Globe Telecom, sa Muntinlupa. Mag-comment ka naman. Paano ko nalalaman kung dinaanan mo lang, oh, nakita ko, oh. Ay. $1 million in the house. Wala pa si paring ano. Tagal naman ni paring Jeep. Tagal naman. Sabi alas 6 natin siya. Paring Jeep. Hindi na? Kakain na kami. Pag gusto niya, daan ako ng maaga eh. $1 million daw. Tara. Oh. Kain na tayo. Kain tayo. Tapos yan. Ay, nagaan ko na, oh. Oh. Sahod ko lang. Oh, tapos yan. Okay, nalmasan na tayo. Ayan, ang aga ko, 1 million in the house in the morning. Kaya agang kay ganda. Guys, andito po sa Diliman. Nagpapahinga lang. Dala, yung kupare ko may ginagawa pa eh. Mayroon pa kayo mag-break. Ayan guys, 1 million in the house. Andito po sa Diliman guys. Kaya na, wawalis pa eh. Wawalis pa lang dito na. Okay guys. Good morning, ma'am. Yes, sir. Yes, sir ka dyan. Angel, alis na ako. Nasa ganun pa lang. Ay, nangaya na ako. Ay, sa oras pala kami. Saan kayo? Sa, ano, ito yung, Vince. Yung sa, Bagpalit. May sa simbahan. Ang kanto ka na, diretso ka, dito na rin. Mas yung lang. Ang kailan ito, Doso. Anong pangalan? Vince? Sa swimming yun eh. Sa Katamsan. Yan, sa Tambalan.
Luwi tayo. 1 million the house, guys. Andito po ako sa Diliman. Papasok lang ako sa chapel, guys. Dadasal ako ng konti. Tapos, ayan si sister. Umagang kay ganda, may dumaan na po na sister. Mabatiin ko lang po ng good morning. Good morning, sister! Sister, good naman po. Ako na mapapasok sa simbahan, guys. Magdadasal lang konti para sa aking kaligtasan. Ayan. Ayan, mga estudyante dito ng St. Gabriel. Ayan, at Baptist Street. Ayan, guys. Parang pagpaalam sa Diyos na iiwas na sa siya. Push ko lang. Ayun, nakasarat. Hey guys, I'm real big vlog. Ano mga sa? Lagi. I need your live stream, guys. I'm famous. Lagi ko vlog. Lagi ko vlog. Oh, nice. Yeah, people is BICON YouTuber. Hi, hello guys. Hello, guys. Hey, wait. Hello. Hello, kuya. Okay, so guys, we're traveling to school for some reason. We're supposed to go into a jeep, but apparently we had an accidental mass. But We're famous, guys. The viewers don't know. We're supposed to be at Marcalocan right now, but we're guys, nosebleed me, but I can speak English. What did you say? What did you say? He's getting a nosebleed because I keep on speaking English. No, I'm not a nosebleed. That's very. No, I can relate. I know I know what's happening today. Guys, what can you say about my vlog? Huh? What can you say about my vlog? Good, but it's weird because we're in a school. Yes. Yeah, guys, you study hard, very well. Because soon you will be a professional. Yes. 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 If you will be in college, you're finishing. You're school. I finish. Why Yeah. are you wearing those gloves? No, because I'm have a motor. Inside the emission test. I'm a vlogger. Guys, bye-bye. Bye. Oh, follow and write your the message and comment. You push. Follow, like, comment, Yes. and subscribe. Yeah. Share Please it. talk to the phone and not us. Yes, yes. Talk to the phone and not us. You're the one live streaming. Like, follow, comment. Yeah. Say that guy over. Say that guy. Say the cameraman is the best. Yes. Yes. Yo. And if you don't like or subscribe, you will be stuck in this dojo with us. Yeah. I swear, it's really bad in here. Oh, you're very good in English, huh? Supposed to be here. Same with your friend. Yes, Your friend. best friend. That's Classmate. not a friend. That's Classmate. a best friend. Best Best friend. friend. Best, very best friend. Yes, very best friend. My first best friend in the school. Oh, really? Oh wait, no, that was Amara. Yeah, it was Amara. But we drifted apart. Oh, may daga Well, daw. we're Where's still daga? good terms as of today. Okay. Okay na? Okay, the lights went out. Okay, this is, Someone help us. this is okay, but Magic! Yes. How Very long nice. was this? comment. You write your name, your school,
Guys, Your family name, I will Guys. shout out you guys every day. I like. guys, comment your name, Yes. your school if you are studying, and your Yes. family name, so Yeah. he could go there. And if you're not studying, then you will miss out on all the fun. Yes. Oh wait, homework is no fun. So lucky you. Wow. So you answer your homework. Answer your homework though. You answer the question and then you write in a notebook. And if it's good, Yes, Not we're ba forced. talaga perfect. notebook? We're forced to, or else we will get lectured by if our it is perfect, it's very good. Yeah, subject is very good. Yeah, Yeah. science is very good. What's your favorite subject? Science. Science. But no, it's not fifth grade science. What? It's high school science. Science. High school science is very, very, Very great. Oh, great science. great time. Oh, yeah. Yeah, because 8 is greater than 5. Okay. So right now I will put it inside to make sure that I'm safe while I'm driving the motor. Okay. Then private security guard. That's why I shoot like this. Okay. Okay. Soon I'll be back. Okay. Okay. Bye bye na. Bye. But I never imagined the security guard in our school. Pagsimula lang, guys. I will pray. Okay. I'm here in the house of the God house. Okay, before I start to pray, we'll ask guidance to our Lord and Savior for Jesus. Just for the Come on. Guys. Keep always safe me and my family, my brothers. That's not my actions came to their humans and right now. She and Bea good. Very she's you guys look. Thank you. Dapat salad. Tayo lang. Say. Ay. Ito. Ito pa sa akin yan guys. Malapit yun. Medyo tayo sa ginawa pasok nyo guys kasi baka makadisturb ako. Oh.
Guys, bye-bye. El amor. Okay, 2 million in the house. Here comes the LDO. I need smoke emission test. I'm looking for Felix and Edgar. Guys, paano ko makakanito? Wala na akong malulubat na ako, guys. Sha-la-la-la-la. Boss! Mars! Mars, may ako dyan. Pa-charge nga ako, Mars. Kahit mga 5 minutes lang. Meron ko agad. Nakalive ako eh, kaya mo siya nakabukas. Nakalive yan. Hindi ko naman kahit dyan sa load ko. Nakalive yan. Yan. Salita ka na dyan, Mars. Nakalive ako dyan. Tinan mo nga. Nakalive yan. Ma-under ba? Tinan mo nga. Nakalive yan.
siya, Jack, hintay ko. Yung engine oil ko, nasa kanila, nago. Nakakalimutan ko ng Christmas party nila. Eh, paano na ako, pa-chinsil na ako. Dito ba lang pumapas yung pisang pamagin ko dyan yung sila hindi niya no? Hindi man. Dito, okay, hindi man ba yan? Sola ka? Hindi pala yung pamagin ko. Wala ka dito kanina, apat na lugar. Ano trabaho mo? Parang ano? Nagwagaw ng tingin. Sinong pamangkin mo? Kaninong anak? Anak ni Bong. Tindong. Bong. Kaming mama. Yan. Pangalan niya yan. Nasaan na si Bong? Si Bong may anak na army yun. Oo. Namatay ba asawa nun? Namatay na. Bakit? Cancer. Breast cancer. Last year lang. Parang si Lori o Pino. Oo. Baka ka pa yun ah. Oo. Ganda pa ako dun. Napabayaan. Nalaman na stage 4 na pala. Pag-amot dito yun, nasa may Jose Reyes ah. Parang si Lori, ganun din. Umuwi kasi ng Bicol. Oo. Umuwi ng Bicol. Andito yung expert na nanggagamot. Hindi mo walang ganun. Andito lahat ng ano, diba? Specialist. Ay mga information, tumatakbo ka sa Manila, pati ang pakamot. Dahil hindi kaya ang province. Hindi kayang gamutin ang cancer at cancer. Bata pa yung ano. Tapos yun. Eh si Boboy pa. Oo. Tabay mo. Hindi bago. Ano trabaho ni Bobo? Nasa slaughter. Makatay sila ng mga baboy. Saan? Sa Pili. Doon sa amin, sa municipality, matrapik doon. Sa market, slaughter sila doon. Kaya nga si Bong, single na. Hindi ko kung kasama pa yun. Kasama pa yun? Batang si Bong? Malalaki na anak. Oo, meron pa siyang high school na bunso, babae. Ilan ba anak? Parang 4 yata. 3 lalaki, 1 musong babae. Yung muso na Yung nag-aaral. ipag mo kasama ni Marites Sino? sa Amerika. Yung ipag ba yung Ay, asawa hindi. ni Ang kasama ni niya, Jo? ang kasama niya, di ba, yung ano, yung anak niya na ano, na yung matanda, na, hindi mo kilala siguro yun, kung naanak ka siya. At sa Amerika na rin. Sino ka? Minsan, nagkasama silang umuwi dito sa Pilipinas. Nagba rin. Kauwi lang kanina, galing Germany. At kagabi, nahinga ko ng chocolate eh. Oo. Andun sa bahay, hindi sana kita eh. Kaya, alam niyo ito, balik mo rin. Ano yung Kamusta anak ka rin niya? eh, Ate Lita? Baka palapisan ka na ano, isang kasip na, daming chocolate ka na nun. Nabili mo ako. Anak niya ang nasa Germany. Dalawa yata. Yung dalawa nasa Canada, isa. So sa pangalan, yun lang lagi nasa Germany. Yung bunso, hindi ko alam nasa, parang nasa bantang Saudi yata. Yung 4 yun eh, puro nandun lahat eh. Dalawa sila doon, ngayon lang umuwi. Iyaman na ni Mati. Ay, ano sabi ng mga anak? Sabi nga, ang mga anak sa tatay niya, tatay nila. Papa, type, pabayaan mo na si mama maglaro ng casino. Kasi, pag hindi mo kailangan, ma-stress ka niya. Dati na yun, hindi mo makausapin nung una-una sa punta ng Germany. Pag uwi dito, hindi namin alam kung nagawa o na ano, may something na, hindi naman na, grabe. Yung parang nawala sa sarili. O ano nangyari? Ano? Nakagamot siguro ng gamot. Ang tinggal sa gamot. O ngayon, medyo matino na. Bumalik lang natin. Kaya sige na sugal. Lakas kita na sa akin sa nalulos. Paminta. Sako-sako ang deliver niya. Nung umuwi ng Germany, 2 buwan. Bumili na lang isang sako para huwag na kumakila. Tinambakan niya yung ano. Alam sa kung kaya ng pagpalit. Isa niya. Ando na mura. Ayaw mo sa may webyaw. Pag nag-retire ka sa sa pagtitinda lang dun sa malulus, bigyan mo sa akin.
pakita lang sa mga lumuta, mag-ipon ako ng puno. Sabi ko, magkano ba? 100,000 pa, pwede na. Eh, dad, kulang yan. Ilang sako lang yan. Magkano ito? Malaki. Malaki siguro, mga tingin siguro, dalang libo, pwede na yun. Yan, dagdagan mo pa yan. Yung sabi mo, 10, 80 price, kulang pa yan. Kasi binabagsak ko, marami yun sabi, marami yung binabagsakan. Kaya lang, kung gusto mo sumula, pwede naman. Alokay mo yun sa supplemento, lahat ng market, alokay mo ng paminta. Kaya lang, kailangan mo naman kinukunan. Kasi pag nakuha mo yan sa kung sako, nakita pala dyan. Parang lugo din ang tubuhan yun. Hindi pa nila mapalis. Nakauwi lang kanina, kagabi, madaling araw. Eh, kasino na naman si Mali. Ha? Kasino na naman si Mali. Oo. Yung dalawang pinto na pinapapa nila doon sa kanya na binigyan ni Bayaw. Yun ang pinapuno niya. Oo, pinabayaan ng mga anak sila doon. Sinabi si Bayaw ng mga anak. Papabayaan mo si nanay na kasino. Kasi kung di pagkasino, mamaya ma-stress siya, bumalik si dati yan. Nananalo naman. Laki talo. Mananalo naman, di ba na inauwi? Parang naglalaro lang ng piko. Kasi diyan ang kasino eh. Ang lapit kasi. Hindi siya pumupunta sa iba. Ay, wag ka naman. Yung umuso namin kapatid, si Irene, babae, nakita rin ba? Sumbikaran din sa kasino. Dito rin. Saan nakatira yun? Alam, kila Valentin, kila ano. Kung saan din ako sa mama, doon pala sila nakatira. Saan? Dito rin. Kila Irene, malapit. Oo pa sila? Oo, si Irene, si Aileen, ako pa. Yung sumunod sa pangalan, ako pa. Pero malatatos yung mga anak niya. Si Ellie, Ako saan na ako pa. nagtatrabaho? Kasi sa company ng Eh, ikaw saan ka nakatira? Kitali, Ha? Irene. Okay. May ako na si Ellie. Dami na. Sige. Ayun. Diba, matatanda na, hayaan mo na maglibang. Alin? Matatanda na, hayaan mo na maglibang. Wala lang problema yun, Marks, kasi mapera na yun. Oo. Anak, lahat nasa abroad. Talaga, dali na. Oo. Yung apat, tama, yung lahat. Lahat yung moso. Anong klase? ngayon? Anong ang klase? Sa sasakyan ba? Yan. Anong sasakyan mo? Repo. Repo. Magkano halaga na benta? 185 lang bili ko. O, 200 lang. 200. O, mura lang. Okay lang naman pag naka-dito sale, di ba? Oo. Open dito sale. Bukang Madali lang ba magpa-transfer ng ownership dyan? Depende, no? tanong mo kay Marlon, matuturuan ka niya. Okay, tanong ko na lang. Magawa ng insurance, tapos pwedeng pa-print. Ito. Madali tapusin ko lang ito. Dito kaya, madali. Dali lang, dali. Tapusin ko lang. May isa pang upuan na ito. Diyan. Try mo na lang ako doon mamaya. Sabi mag-iyak mo sa bicara. Kasi mamaya pa naman alas problema. Kasi patay sa reflection natin. Sige. Ako nga.
Green pa yung plate number ko eh. Green pa. Sa akin na rin, matagal rin yung 2011. Dali lang ha, tapusin ko lang. Dali lang ha, sandali. Alin yung ipiprint? Ganun na ipiprint. Sige, ilagay mo lang dyan. Buti hindi na lang siya. Ano pangalan sa'yo? Garillo hindi ko po. Garillo. $670. Kasama yung print mo. Makatapos ng smoke emission mo, magkaka-smoke ka eh. Balik ka rito. Kanina yan, si Jeff ang nagsama sa'yo? Jeff? Oo, si Jeff. Ano kung saan ako? Pa-smoke ka muna. O kaya magpapa-insert plate. Doon ka nga tawag eh. Oo, kasi nga ano eh. Hindi pa naka-insert yung plaka mo. Bumalik ka rito pagka may smoke ka na ha. Nilagay ko na dyan, paint ka. Tataypin ko pa eh, ha? Oo. Ay, ano mo na lang doon yung plate number ko? Madali lang, dali. Bumalik ko maya-maya ang 10, 20, 30. Teka muna, madali lang. Nasa iyo.
plaka mo? Sige, sandali. Titignan natin kung ano. Antonio, 650. Yung ano yung busy pa? Yes, ma'am. Ano, yung picture akin na. Picture kasi yung kinuha mo ng picture. Oo nga, pipicturean ulit. Hindi nyo lumabas eh. Ayan. Bumalik ka pag kami smoking mission ka na ha? Oo. Ano ito na ba? Oo, pagbalik mo, meron na yon ha? Kaya hindi kami ano, itaka. Okay naman. Pinaprint ko na, ayun. Hintayin mo lalabas yan. Wala ka bang plaka? Wala kang plaka? $650. Balik ka rin kapag meron ka ng ano ha. O, balik ka pagka mismo ka na ha. Ayan. Ulitin, no? Akin na ulit. Bakit? Nagbablur siya, oh. Hindi kita yung plaka. Akin na. Ah. Bakit kaya? Oh. Madali mga ako. Hintayin natin ha. Dadali ko muna yung kay Sir Jeff lahat, no? Oo. Sabi mo, ano, kailangan ko yung, ano, yung smoke mo. Para malaman kung ano ang plaka, ha? Okay na ma'am. Okay na? Sandali lang, sandali lang. Naka? Punta ka na sa smoke emission doon, no? Pagka meron ka na, balik ka rito, ha? I-upload pa kasi yung plaka mo, eh. Ito, hintayin mo lang to. Hintayin mo lang to.
Ayun, lumalabas. Pagtapos ko dito, pupunta muna ako ng emission. Ma'am, Oo. Pagkatapos mo rin Tapos emission. dito, Oo, tapos dito. bibigay ito lahat. Oo. Kasi para malaman natin kung naka-upload na yung plaka mo. Ah, Anong pangalan sa'yo? nang alin? Yung rehistro mo? Yung sa mayaki ng motor? Oo. Berilio Indico. Huli na kami siya, Berilio Indico. Bereo? Ah. Patingin na. Ito. Sige, bumalik ka rito ha, para malaman natin kung naka-encode na. Ayan na. Oh. Sige. Bereo Indico. Nakutos ko. Berilio din ako eh. Tama ba, Indico? Oh, yan. O sige, maupo ka muna. Ah. Puro ay yata yun. Sige. Berhel ako, berhel. Siya na kinukuha sa kanila. Akin na yung papel mo. Masa'yo eh. Ngayon? Tingnan mo lang, ba? Ibang papel na lagay nyo. O, basahin mo muna. O. Antayin mo na to para nasa iyo na to. Kuya, upo ka muna para Kuya, upo ka, matilim eh. Ano yan? Sa insurance tama? Oo, para dala mo na to. Insurance yan? Babalik ka ha, kasi para malaman ko ano ba yun? Naka-upload na ha? Upload? Oo.
Tapos babalik ko mamaya para malaman natin kung ano ba tawag doon? Naka-upload na yung plaka mo, no? Sige, punta ka na ron. Nagawa mo nga ito. 1 to 50. Baka mo na. At si Ivan, Oo. wala ba yung sekretary mo? Oh, kamusta na? Ang daming handa, ang daming handa. Niluto namin yan eh. Ay, kayo lang? Panalo, ang dami. Marunong na kayong magluto. Oo nga eh. Oo. Ano pangalan na ito? May request sa isip yun. Ano? Oh, sabihin mo na. Oh, what's that, Gijon? Dati, alam mo to, pumupunta sa wardrobe ko. Oh, Titignan niya yung mga damit ko. oh, Yung walking shirt ko, ibigay ni Papa. oh, Sabi niya, saan mo nakabili ko? oh, Ibigay ni Papa, Papa. oh. Kasi sinusuot niya yung mga shorts ko. Kaya mga ganon. Eh, ano? Sabi yung ano, may sinend akong picture. O, picturean mo. Meron niya akong sinend sa picture. Oh. Ano, ibigay ni Papa yun eh. O, sige, picturean mo para, magaya. Gaya-gaya. Pero nabihin na sa'yo. Eh, binata na talaga. You're too old na. Teenager. O, sige. You take a picture, ha? Oh. Ano? Yung santo ng Benz, gusto niya. Yung mga Ben- puti. Ah, Benz, may tatak ba? Mga pang-local na Benz na ano,
O, sige, sige. Sige, para maisabay sa ano. Oo, magpapadala na sana kami. Buti na lang, hindi ko napadala. 150. Oo. Kotse, 950. Eto kuya, 1,250 sa'yo. Hindi, ano sa iyo eh. Mayaman eh. Sige, picture mo para hindi ako magkamali. Para maisabay doon sa pagdadala. Oo, what color? What do you want? Ganon. Sige. Tatawag ko kay Lolo Papa ngayon. Punta kami sa bench. Ay, yung mga sando ng bench, yun ang... Yan yung panloob niya. Oo, yung panloob sando ah. Bigyan mo yung suot niya ngayon. Patingin. Ayun yung bigyan sa akin ni Papa siya ng susunod. Yan. Bigyan ni Papa sa Canada. Ah! Oh, ang dami kong binili nung ano, nung Pasko. Bench. Eh, yung siyempre, pagka, ano, may mga giveaway, bumibili kami. Okay. Are you happy with your friends, Gideon? You are happy, in your birthday, I saw you in the swimming pool. Okay lang yun para masaya. Ano? Sa party po lang. Party sila sa ano, oo. Si Iya girl, sa Sabado. Oh yeah, si Iya naman po sa si Lolo Papa tsaka si QR. Si Lolo Mami pa. Si Lolo Papa ayaw na. Hindi na raw siya magbe-birthday. Andun kami sa sentro sa Sabado kasama yung mga natin. Alam mo na, nasa Pampanga sila eh. Oo. Sabi ko nga doon na kami magkita eh. Hindi ko lang alam kung meron pa silang gaya kasi pupunta raw sila ng Cebu hindi na sila kinonfirm nung kasama nila na pupunta. Kaya hindi. Cancel. Oo. Wala silang confirmation kahit ticket eh. Sabi ko, pagka gano'n, baka hindi natuloy kasi hindi naman ora-orada ang magpabook. Yun. Oh. Basta, picture niyo yung gusto para mapadala na to. Sige, Mama. Mamaya, pipicture na namin. Tingnan mo, may picture ako sa live niya kanina. Sunod niya yung short ko eh. Patingin. Andyan, sinag ko sa'yo ngayon. Sige. Para mapunta namin sa bench, makabili na. Buti inabol mo. Sana ngayong araw nito namin papadala yung mga yun eh. Kaya mga kanina yung, kami, mag-picture kami. Sabi niya, sabi niya gusto niya yung short na short. Okay. Kung Pilipinas pa yan, 10 years ako pa yung Pagka sa next month, February 14, nasa bangko kami. Oo, bakit? Wala lang. Pupunta kami. Titingnan ko kung may mga magagandang short para sa kanya. Kaya na nagka-shopping Magandang mag-shopping doon. Ayan, buti na ako natin ako. Dapat tumingin sa akin kasi. Buti napahabol. O sige, para pagka namin, yun nga ang kikintaw nyo, papadala namin kila Wilma. Yeah, kasi isang santo lang natin, di ba? Dalawa lang. Yeah, pagkalan yung pasabay nyo na. Oo. Yun ang pinili ni Kintaw nyo eh. Magka
ganon. Naku, ang Wala lala- pa ako nga sa kay Atan, yung meeting. Hindi, ang laki ni Atan. Sakto lang. Maliit lang yun. Dapat kay Atan ni, large. Kung may kakilala sila mapagbibigyan o kaya kay Mel. Oy, kay Daddy, small. Ang pwede. Diba? Kaya santo, babae si Dani. Pandoble niya. Ang pwede. Pagkagdagan niya na kasi ang dami naman pinagdagan niya at makakailan. Sige. Gagawin ko ng tigalawa, no? Dalawa. Oo. Yun. Anong kulay yun? Ang napili niya, red and blue yata. Ay, di dadagdagan ko na lang. Eh, di ba dalawa lagi yun? Isang small, isang medium. Oo. O, di yung isang red, iwan mo sa amin. Tapos kung ano yung susunod na kulay, yung isang kulay, iwan mo sa amin. Ganon. Sige, ibibidyoan ko sa iyo bago ko i-final yung bago ko i-final, ha? Sige. Oo, sige. Yung short ba, large? O, yung Ano ka ba? Yung short ba large sa'yo o medium ka lang? lang, medyo high school lang. Sige. Ay, makasak ko, kanta siya eh. Pakita mo yung short. Kasi papakokay yun. Yan si Kulit, anong size? Small. Busy. Oo, pati siya mismo ng yung diba? Kasi yung gusto mo, picture. Sige. Basta picture mo para kung may idea ako kung anong gusto niya, ha? Oo, hinahanap niya kasi mga sa damit yung Kasi malaki na yung anak mo eh. Yung nga, di ba sabi ko din sa'yo yung kwintas nito? Oh, Doon. siya na. Diba may mga kwintas ako yung mga white gold? Eddie yung kay Gideon, bigay mo na dyan kay Kulit. Ayan, nasa likod mo. Oo nga. Ayun. Tapos, ito si DJ na, hindi naman ako nagsusunod na ng alas kahit may lang. Wow. Kaya yung yung bigay ni Papang bracelet, siya na magsuot pag gusto niya. Kaya mga panlabot yun, baka natin. Pang araw-araw pwede na yun. Yung white gold kasi yung gold na gold, yun, takaw mata. Ganoon. Kahit dyan sa inyo. May mga rin dito, mga maloko. Ganoon. Parang dito lang, Oo. Sige. Basta picture mo. Abulin ko si Papa mo. Nagpake yun eh. Hindi. Nagpalag. Dapat nagpapalutin na yun eh. Hindi kasi na usapan namin ngayon Lunes. Buti nakakahabol lang. Tama. Oo. Para mabawasan yung timbang ng mga santo, ibigay mo lang sa akin kina pangalan nito, kina Christian. Sige. Baka Mapapalutin siya, bahala na sila kung sino gusto ng bigyan. Sige. Okay. Tingnan na lang natin yung Oo. kulay. Pati short lang. Picturean mo, ha? Okay. Ito, kailangan na hinahanap na niya yata. Okay. Sige. Next time na agad. Thank you. Sige. Okay. Habulin ko si Papa mo. Bye-bye. Okay. Sige. Okay, bye-bye. Okay na, that's it. Bye! Love you! Sige. Bye! Sige.
Ay, wala po. Okay na, Marks. Bakit ah? Nakalibre ako, libre ako ng almusal. Sinat kayo ng motor ko. Oh, hindi nakalibre ako sa almusal. Nakalibre naman siya sa sakyan. Sabi niya, Marks, bayaran mo na. Tanga ka ba? Kaya para ikaw magbayad. Ako kayo, papasok pa lang ako. Ayun, kaya ko na kaya ano na kaya. Hindi. Sinabi ko nung Biyernes. Nasa asawa ni Ili kasi baka maubos. Oh, di ba? Eh kung ako ko yun, wala na. Wala akong pera ngayon. Natalo ko 2,000 may kulang ko na. Bakit? Nagsusugal Sabong. ka na eh? Sabong. Hindi, napainitan ako na ngayon. Napainan ako eh. Sige man, makalin na ako. Hindi. Pangkait ko ito rin. Ay, salamat lang. Bye-bye, guys. Ano mo nga? Pretty good 25. Hi guys. Thanks for coming to my live. Guys, pwede mo akong papilong dyan. Sulat na itong viewers ko. Ang tibay nito, ayaw umalis sa harapan ko. Yung viewers ko, kaya matil. Sulat ko lang, kasi bababara ko ito na kayo ng video niya. Kapit ka. Okay. Ayun. Ayun. Oh, yun. Ito ang mapil. Oh, yan, pili yan. Oh. Sulat ko lang itong ano, baka makalimutan ko pangalan ko eh. Basta binabara ko ng ilang oras hanggang ngayon, nandito pa rin, no? Ari. Lihin na. Ba ito, Rihina Char. Hello, Rihina Char. Tsaka si Pretty Cat. Ganda ng pangalan, Pretty Cat na. $25. Oy! Ba't nandiyan ka? Bakit? Sumulat lang ako ah. Masama ba? Ano yan naman? Pakiusap. Ngali na naman pag-iusap. Ako yung pasok pa na. Papasok na nga. Papasok kaya ba yung kumain? Oo nga. Sige, pwede na tinapay mo. Okay lang.
ba? Sounds? I-vlog mo naman yung ano ko mo sa Manila. Ha? Guys, dito ay kumuha ng insurance sa kay Lucy Vandelia Car Insurance po dito sa LTO. Ayan po. Yung may-ari, saka yung dalawang sekretarya. Ayan, si Ishi. Saka sino? Ishi! Dito kayo magpanotaryo, insurance sa kay Lucy Vandelia Riso. Ito guys, ang sekretarya. Guys! Angel! Invite mo yung mga customer nyo. Dito magpaano. Sabi nung dito pa insurance. Guys, ito kayo pa na tayo. Ayan. Extra, ha? Magsalita ka naman, ganda-ganda mo, ayaw mong salita. Mag-inom kayo daw. Magay ka na ba? Ha? What's up, guys? Ayan. Guys, Pang-extra na ayan. tayo. Ito lang. Ang walang wifi. Lolo, nakaway pa yan, nakakunik ako rito eh. Pwede ako nagbayad din, magbabayad mo na ako. Yun lang, magbayad ka na.